Sino po ba ang dapat mangolekta doon sa iaalay po natin doon sa Panginoong Diyos para kalulugdan po ito? Sa Old Testament, tinatanggap po ito ng pari. Sa New Testament, meron din pong pari sa linyada po. Sa linya po ni Melchizedek. Sino po yun? Ang Panginoong Hesukristo. Hebrews chapter 3 verse 1 and Hebrews chapter 7 verse 26. So, ibig pong sabihin, ang Panginoong Hesukristo na galing sa linyada po, sa linya po ni Melchizedek, so makikita po natin, meron po siyang karapatan tumanggap. Yung mga pari po na linyada po ni Melchizedek, meron po silang karapatan na tumanggap sa mga abuloy po natin na iaalay po natin doon sa templo o iaalay po natin sa bahay-sambahan. Para at least ang pinakarason bakit po tayo magbibigay o bakit po magbibigay ng tinatawag na donasyon or abuloy doon sa templo para meron pong pagkain yung tinatawag na templo. So ibig sabihin, meron pong tinatawag na support. Meron pong support kumbaga. So ngayon, mga pari sa Old Testament ang tumatanggap ng tinatawag na ikapo. Sa New Testament, may karapatan po ba ang mga pari? Yes. Bakit po? Kasi kahit na si Melchizedek, kumobra po siya ng ikapo doon kay Abraham. Kahit hindi po siya sa linya po ni Melchizedek. So, Levi pala. Si Melchizedek, meron po siya karapatan kasi pari po siya eh. And ang Panginoong Jesucristo galing kay Melchizedek. So, ibig sabihin, yung mga pari galing sa ating Panginoong Jesucristo, meron po silang tinatawag na, meron po silang tinatawag na karapatang tumanggap ng abuloy po natin o yung mga donasyon po natin para sa bahay-sambahan. The rest of that, sa harap po ng Panginoong Diyos, kahit milyon pa yung ibibigay ninyo sa mga pastoy ninyo, hindi po yan kalulugdan ng Panginoong Diyos. Bakit? Kasi parang pagnanakaw po yan eh. Bakit po parang magnanakaw? Bakit po? Kasi yung binibigyan po ninyo, wala po yung karapatan mangolekta sa ngalan ng Panginoong Diyos. Wala po yung karapatan. Hindi po yan isinugo. Bakit po? Kasi sumulpot lang 15th century hanggang 20th century. Sumulpot lang eh. Sabi niya, daghang gyud mailad ni mo bro. Ako, marami akong malin lang. Nasa loob po ako ng totoong iglesia pagkatapos ako yung manlilin lang. Ay mali po kayo. Ang manlilin lang po rito, yung mga pastoy po ninyo. Bakit po? Kasi nangongolekta ng abuloy, nangongolekta ng mga i-offer po niyo sana sa Panginoong Diyos, pero wala naman po silang karapatang mangolekta. Di ba? Magnanakaw sa harap po ng Panginoong Diyos, magnanakaw po yan. Pag nanakaw po yan yung mga action po nila na nangongolekta po sila sa mga bagay na wala po silang karapatang mangolekta. Pagkatapos tatakutin pa nila yung mga membro po nila. O again, another case na naman po yan, extortion. Sir Joseph Villamor, sabi niya, ego radyog ka galimbong sa mga tao. Ako pang sinasabihan yung galimbong o nalinlang. Ayon sa banal na kasulatan, ang merong karapatang mangolekta ng handog para po sa Diyos, mga pari, hindi po mga pastoy. Hindi po. Panlilin lang po ba yan? Palin lang po ba yan sa inyo, Mr. Villamor? Ay talagang nabubulagan po kayo, binubulag po kayo ng demonyo. Didipinsahan nyo lang po yung mga pastoy po ninyo. Wala pong karapatan yung mga pastoy po ninyo. Ninanakawan po nila ang Panginoong Diyos na sana yung mga abuloy po ninyo, yung mga handog po ninyo, para yan sa iglesyang totoo. Diyan po ikalulugod ng Diyos po yan eh. Na ang mga handog po natin, ibibigay po natin doon sa kanyang templo. Nasa ngayon na panahon, ang totoong templo ng Panginoong Diyos ay ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Pagkatapos, so ibig sabihin, kung magbibigay ka ng handog na hindi naman doon sa templo ng Panginoong Diyos, ay hindi mo yan sa Diyos ibinibigay. Ibinibigay mo yan doon sa mga pastoy po ninyo. So, ibig sabihin, naging nag-Diyos-Diyusan po kayo. Dinidiyos nyo po yung mga pastoy po ninyo. Instead po yung mga handog po ninyo para doon sa Diyos at ibigay nyo po sa templo ng Panginoong Diyos, ibinibigay nyo po sa mga taong walang karapatang mangolekta ng tinatawag ng mga handog para sa Diyos. Pagnanakaw po yan. At ginagawa po ninyong Diyos-Diyusan po yung mga pastoy po ninyo. Instead of maniniwala po kayo doon sa iglesyang itinatag ni Kristo, doon po kayo naniniwala sa mga pastoy po ninyo na dadalhin po kayo patungo doon sa impyerno.